Maya paabak po kaya katamungan. Kamben kaya katamo po sariling kapaldanan kaniting misa. Pakiabetala naman po ding makatiking intensyon. Para king pasalamat dari, Mayor Terian Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Avelina Bonus family, Allen Marcel Manalo family. Para king special intention dari, Deeds and Lita David and family, Felipe Fajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Rosel Montemayor, Villamor and Rizalina Tolentino and family. Para king birthday Thanksgiving dari, Kiel Manalo. Para king speedy recovery dari, Brother Pat Hajos, Father Ray de la Cruz. Para king healing ng Norma Kiambao. Para king kaladwa dari, Domingo Senior, Dizel, Domingo Junior, Wilhelmina, Carmelita, Jesus, Alicia, Cesar, Jenalyn Freal, Bernadito, para king pasalamat dari Engelbert Bondok and family.
Kinugyuningin pa ang po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ing grasya ng ginutamong Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabi kaya kaingan. Maya payaba, kaya kaingan po, morning. At atyutan ang yan kayong kalabing at Domingo ng karaniwan na panahon. Timi kakapatad sa diyatalang yan ng kasalanan, sa sarili tamo, sisyan tala rin kasalanan tamo, manyadtapan tawad at pakalulu kay ngapong Ginoo. Ginong Jesus, tatanggapan da ka, potang tatanggapan nila, ring magsalita king lagyo mo, Ginoo pakalulu. Yesu Kristo, dirinda kang marimlang inuman, potang ampatan mi ingkaw, ning metong karing alagad mo. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, tatanggapan da ka, potang tatanggapan miya, ing peka malati karing kapatad mo, Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa may ipain tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daling kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangangga. Manalangin tamo. Oy paming at subanwa, ing sala ng Jesus, simbulat na ing dalundom ning sama at kasalanan. Mayaws king salang ito, adon ming kaya kang pamalantabe. Yubog mo sana ring diyemi, king kaya kang katutuan. Ading puso mi king kaya kang lugod. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Pamamasang ibat, king kadwalang libro dingari. Misa na yeldo, mintay Eliseo king sunem, nung nuya manok nangan ng metong nga babaeng mabandi. Kinumbira ng mga ni Eliseo king baleno. Manibat na kanito, karin ni mamanga ni Eliseo ning pubuntaya king sunem. Nga naniting babae king asawa no, balo ko yung lalaking maralas pupunta keti. Tawiyang banal at talasuyo ng Diyos. Igawatan ng malating kwarto king babo.
Di na niyang pagkeran, lamesa, luklukan at sulu. Karinya ning pupuntaya keti sunem. Misa na yaldo, mintanya man karin ni Eliseo, at tinaglusya king kwarto ban magpainawa. Nga nang Eliseo kang Gehasi, nano kaya yung malyari kung ngasuyo para kayo? Nga nang Mekibat, alayang anak alalaki at matuani ng asawa na. Nga nang Eliseo kang Gehasi, ausan mo niya, inaus niya at tinalakadya lelening pasbul. Nga nang Eliseo kayo, ken tutuking banwa, king oras anti kaniti, at tinakang kikilikan, anak alalaki. Amano ning Ginoo, idalit ko kapilanman, ing kaya paning Ginoo, idalit ko kapilanman, ing kaya paning Ginoo. Idalit ko kapilanman, ing kaya paning Ginoo. Idalit ko kapilanman, ing kaya paning Ginoo. Idalit ko kapilanman, ing kaya paning parati kong idalit o Ginoo, ing lugod mong ekukupas, ipasyag ko ing katapatan mo, king kapilan paman. Uli nga lang kayang ganan ing lugod mo, ing katapatan mo, matatadyang kalupaning banwa. Idalit ko kapilanman, ing kaya paning Ginoo. Idalit ko kapilanman, ing kaya paning Mapalad la o Ginoo, rin taong biyasa at samba at dalit kapurian keka. Di mababiya king aslag ng kekang ganaka. Uli mo magsayala pati tingapon. Layon da kang pupurian, uli ng kekang kayapan. Idalit ko kapilanman, ing kaya paning Ginoo. Idalit ko kapilanman, ing kaya paning Mga ragula rin tagumpe, ababiye mo kaya kami. Magtagumpe kami, uling kaluguran mo kami. Ika Ginoo, ing memili king kaya aming talapamingwa. Ika'y migkalog king ari mi, o banal ning Israel. Idalit ko kapilanman, ing kaya paning Ginoo. Idalit ko kapilanman, ing kaya paning Ginoo. Idalit ko kapilanman, ing kaya paning Ginoo. Idalit ko kapilanman, ing kaya paning Pamamasang ibad, king sulat ng San Pablo, karing tao Roma. Kapatad, ewari mituruke kayo, king inyang mga binyag tamo, at miyagom kang Kristo Jesus.
may nga binyag tamo, at miyagom, king kayang kamatayan. King matulid a pangasabi, inyang may nga binyag tamo, mikutkut tamo kang bena, at mira kayanan, king kayang kamatayan. Banong makananuyang sinubling mebye, king kapamilatan ning malikayan ng upaya ng ipa. Makanyan tamo muna mang mibye-bye, king panibayong bye. Nung miyagom tamo king kamatayan ng Kristo, paniwalan tamo, subli tamo muna mang mye kalupa na. Kristo antimo ing balu tamo, king kayang pangasubling mebye, mate kapilanman. Alaneng upaya kaya, ing kamatayan. Inya meteya para king kasalanan. Misan mo, at para king sablang panahon. At ngeni mabyeya para king Diyos. Inya ikayuman, bilang yun ang mete para king kasalanan, ingke kayong sarili. Dapot mabye para king Diyos, king pangayagom yu, kang Kristo Jesus. Amano ting Ginoo. Pamamasa king may pabalita agpang kang San Mateo. Jesus nga nakaring kayang apostol, ninumaning ipalalo na itatana o imanak yasa ka na ako, ay karapat dapat ka na ako. Ninumaning ipalalo na yung anak na, babae o lalaki yaman, kaysa ka na ako, ay karapat dapat ka na ako. Ninumaning mamusan king kayang krus at etoki king kagulutan ko, ay karapat dapat ka na ako. Ninumaning sasagip king sariling biyana, mabating ya kaya. Ninumaning nibabating king biyana, alang-alang ka na ako, akit na. Ninumaning tatanggap kaya kayo, ako yung tatanggapan na. At ninumaning tatanggap ka na ako, tatanggapan na, may tubod ka na ako. Ninumaning tatanggap, king tinubod na ning Diyos, uri na ning tinubod na ning Diyos, mira kayanan niya, king ablas ning tubod na ning Diyos. Ninumaning tatanggap, king taong banal, uri na ning banal ya, tanggap yan naman king ablas ning taong banal. Ninumaning babye, agyang king metong mong tasang danum, marimda, king metong karing pe kamalating deti, uli ning alagad ke. Sasabihin ko kaya kayo, may pagkaitan, king ablas na. Ing mayap ng balita, ning kaya katamong kaligtasan.
Happy birthday to me po again. No? I-welcome niya naman ako sa senior citizenship. Dahil ako po'y legit na senior na. Isa po sa mga tinanggap kong regalo ito, kaya sinuot ko kagad. Ang tawag po dito is Stola. Bigay ng mga Madring Benedictines. At gawa nila. Hindi ito komersyal. Salamat sa mga madre. Sigurado ito'y work of love. Hindi for business sake. Hindi perfecto, pero basta lang mahalaga isang bunga ng pagmamahal. Kami rin po mga parit, mga madre, yan. Amin ang inialay, inihandog ang aming buhay sa paglilingkod sa Diyos. Pero dapat hindi lang kami. Dapat tayong lahat. Sana all. Sa ating pong katekismo, yan naman ang tinuro sa atin. Nilikha tayo ng Diyos para sa ating paglingkuran. Kaya kung ang buhay natin ngayon hindi pa paglilingkod sa Diyos, naliligaw pa tayo. Dahil ang tunay na direksyon dapat ng buhay natin ay paglilingkod sa Diyos. Hindi lang ito para sa mga pare o mga madre, kundi ito'y para sa lahat. Yan, kaya yan, meron tayong mga EMDC, mga DECCOM, mga Knights, choir, mga officers sa loob ng simbahan. Kasi para sa atin po yan paglilingkod sa Diyos. Sila'y lahat ay naglilingkod sa Diyos. Pero ang paglilingkod po sa Diyos, hindi lang naman sa loob ng simbahan. Hindi lang naman pala para maglingkod sa Diyos, sumama ka sa mga aktibidades sa loob ng simbahan. Dito po sa Batanes. Nakapunta na kayo ng Batanes? Bukas punta tayo. Alam niyo po dyan sa Batanes, mayroong isang sikat na tindahan na pinangalan ng Honesty Store. Pero yung original niya, Honesty Coffee Shop. Bakit tinawag na Honesty Coffee Shop? Kasi walang nagtitinda, walang tindero, tindera, walang sales ladies o salesmen, walang nagmamando dun sa tindahan. Yung mga bibili dyan, papasok siya, manimili kung anong gustong kunin doon, ililista, tapos magbabayad, ihulog dun sa parang donation box na ganyan, yung bayad. Kapag may sukli, dun lang hahanapin yung may-ari para suklian siya. Kaya dapat eksakto yung ibabayad para wala na lang aberya. No? Kaya ganyan. Honesty Store. Pwede kaya dito sa Mexico yun? Isusulat na lang. No? Tsaka magbabayad. Hindi siguro, no? Mapanekas lata rin tao kini pwede pa ba yung gano'n? No? Yung mga tao ay tapat. Hindi ka iisahin, hisahin, o lalamangan. Ganyan. At alam niyo kung paano nagsimula itong Honesty Store. Itong may-ari, by the name of Elena Gabilo, isa pong teacher. Noong mga 90s, nakadestino siya dito sa lugar na ito na nagtuturo. At nakikita niya yung mga taong pumupunta doon sa kabilang pulo, yung Sabtan, na isang oras ang biyahe doon. Yung mga pumupunta at nanggagaling doon. Napansin niya kung minsan naghanap ng tubig, ng kape, kasi kung minsan maaga yung kanilang pagpunta doon o pagdaong doon sa port na yon. Kaya pinangarap niya na pag nagretiro siya, gagawa siya ng maliit na tindahan. At yun nga pong ginawa niya noong 60s siya, gumawa ng maliit na kubo at yon, inumpisa ng pagtitinda doon sa lugar na yon. No? At sa kanya, magbayad sila o hindi, okay lang. Ang saya niya, makatulong dito sa mga tao na walang napupuntahan doon sa panahon na yon na lugar para maghanap ng tubig o kaya ng kape. No? Hanggang sa nagre-request yata yung mga tao, dinadagan nung anuman doon. No? Kung may magbabayad, salamat. Kung hindi, okay lang sa kanya. At nangunguna sa puso niya ang makatulong. No? May nangyari po na yung mister niya na isang magsasaka, na-busy sa bukid. Walang magmamando sa tindahan. Kaya si Elena
tinulungan niya yung kanyang mister doon sa bukid. Walang tao sa tindahan. Doon niya inumpisan yung pagsusulat. No, kung ano man ang kukunin nila, isusulat lang, magbibigay ng donation, gano'n. Yung bayad, ganyan. Ang ginagawa pa po niya, naglagay pa ng stove, no? Yung gustong magluto, ganyan. Ganyan. Sa ang pakay po niya makatulong. So, ganyan po nag-start ito. Ngayon po yan, sikat siya. Honesty Store. Sa isa pong interview dito sa matanda, ngayon ay 88 years old na. Tinanong siya nang nag-interview kung bumabalik ba yung puhunan? Kumikita ba siya? Sa palagay niyo, kikita ba siya pag gano'n? Anong sabi po ng matanda? Hindi pa naman daw siya nalugi. Lagi naman may sumusobra. At ang kanyang mentalidad, yung mga hindi nagbabayad, baka wala silang pambayad. Wala silang pera. At ang inisip niya, itong mga taong ito, alis hindi ako makakalimutan. Minsan sa buhay nila, nakatulong ako sa kanila. Ganun po ang mentalidad nito. At para sa matandang ito, sa kanyang kabutihang nagagawa, sa munting kabutihang nagagawa, hindi pwedeng hindi daw siya susuklihan ng Diyos. God would repay her for her goodness. At ito pong katanda niya ngayon, 88, at ang maganda namang buhay nilang mag-asawa, para sa kanila, naniniwala siya, kaya magandang buhay, kasi pinagpala sila, binasbasan sila ng Diyos. Ito'y kasama na sa sukli na kanyang ginawa. Di po ba? Ang ganda ng pananaw nitong matanda. At hindi ba, yan naman ang sabi ng Panginoon. Sabi ng Panginoon, nung ako'y nagugutom, pinakain niyo ko. Nung ako'y nauhaw, pinainom niyo ko. Ano man ang ginawa niyo sa kapwa niyo, sa akin niyo ginawa. At para sa akin po, yun ang ginawa nitong matanda. Hindi lang sa mga taong nauhaw, hindi lang sa mga taong nagutom doon, niya ginawa yung pagtulong. Kundi sa Diyos niya ginawa ang lahat-lahat ng yon. Kaya ang Diyos ang nagsusukli sa kanyang kabutihang loob. At ito po, siguro sa atin din lahat. No? Pag ganyan, mayroon tayong tatutulungan, mayroon tayong nabibigyan ng tulong, nakagawa ng mabuti. Kung minsan naisip natin yan, parang kawalan sa atin. No? Lalo na kung hindi na tayo babalikan, hindi man magpapasalamat. Actually, kung susundan natin ang mentalidad itong matanda, hindi naman tayo, hindi kawalan sa atin yon. Yun ay lalong nagpapadagdag ng biyaya para sa atin. Dahil ang Diyos ay hindi nakakalimot sa mga ginagawa ng may mabubuting puso at kalooban. Siya ay susuklian niya sigurado yung may ginuntuan at mabuting kalooban. Dito po sa ating unang pagbasa, itong isang propeta si Eliseo, napadaan dito sa isang bahay ng isang mayaman. Mayaman naman ito sa Sunem. At itong babaeng matanda, o itong babaeng mayaman, inalok niyang kumain doon si Eliseo. At every now and then, dumadaan si Eliseo doon, pinapakain siya nitong babae. Hanggang sa isang araw, nasabi ng babae sa mister niya, sabi niya, lagi nang dumadaan itong taong ito at akong naniniwala sa isang banal na tao sa lingkod ng Diyos. Bakit hindi natin siya ipagawa ng isang kwarto sa itaas? Sabi niya, lagyan natin ng kama, ng lamesa, ng upuan at saka ng ilaw. At yun nga po ang ginawa nitong mag-asawa. Binigyan ng sariling kwarto itong si Eliseo doon sa kanilang bahay. Minsan po, as usual, napadala naman si Eliseo doon. At dumiretso doon sa kanyang kwarto. At natanong niya doon sa kasamang si Gehazi, siguro nakita niya yung malaking tulong na ibibigay nitong mag-asawa sa kanya.
Kaya naitanong niya kay Gehazi, ano bang may susukli natin sa mag-asawa? No? Ito, pinanggawa pa ako ng kwarto. No? Ano bang pwede nating ibigay sa kanila bilang pagtanaw ng utang na loob? No? At sabi nitong si Gehazi, wala silang anak. Kaya doon mismo pinatawag ni Eliseo yung babae at sabi sa babae, next year, sa ganitong panahon, mayroon ka ng kalong-kalong na anak. At yun po yung nagkatotoo. Susunod niyo po yung istorya. Oo nga naman. Kung ordinaryong tao ay naitutulungan at hindi ito yung nakakalimutan ng Diyos, ano pa kung ito'y lingkod niya? Ano pa kung ito'y propeta niya, tulad ni Eliseo? Kaya ito, nabasbasan itong mag-asawa sa kanilang pagtulong, sa kanilang pagsuporta dito sa isang propeta, si Eliseo. Yan po ang nilalaman ng ating ebanghelyo. Sa ating ebanghelyo, sinabi ng Panginoon sa kanyang mga lagad, sino man ang tatanggap sa inyo, ako ang tinatanggap nila. At ang tumatanggap sa akin, tinatanggap ang nagsugo sa akin. At sabi niya, ang sino mang tumatanggap sa isang sugo ng Diyos, ay tatanggap ayon sa sugo ng Diyos. At sino man ang tatanggap sa isang banal na tao, tatanggap siya ayon sa nauukol sa banal na tao. At sabi pa niya, sino man ang bigay ng kahit isang tasang malamig na tubig sa isa sa mga maliit na ito, dahil siya'y alagad ko, hindi yan mapapagkaitan ng biyaya ng Panginoon. At ito nga po, no? Oo nga naman. Siguro sa atin para sinasabi nito, tayo biya ng Diyos ayon sa ating mga nagagawa sa isa't isa. Kung yun ng ordinaryong tao na tutulungan natin, nakaukit na yan sa puso ng Diyos ang kabutihan na nagawa natin. E di lalo na kung yan ay mga lingkod, yun ay mga sinugo ng Panginoon para magatid ng mabuting balita. Diyan kong po naiisip kung bakit dito sa Pampanga, mapagmahal sa mga pari dito po sa Pampanga. Siguro yung mga una sa amin, ito na ang naituro sa mga tao. At yung mga tao ay nakikita nila yung binubunga ng pagmamahal at pagsuporta sa mga lingkod ng simbahan. No. Siyempre po, baka naman sinasamantala ko kayo ngayon. No? Kasi po ako yung pari ngayon, no? Na para bigyan niyo ako ito yung nilalaman ng, hindi naman po ganun. Pero yan ang, kahit hindi pa po ako pari noon, yung ating pagmamahal sa mga pare, para sa atin iba ang naibibigay na biyaya para sa atin. Kaya siguro sa amin po yan, mayroong maraming nagbibigay, tumutulong, nagre-regalo. Kaya kayo po, magpari na kayo, tsaka magmadre. Pero hindi po sa ganun Kasi para sa atin nga, yung ganitong buhay ay isang bokasyon, isang tawag mula sa Diyos. Para sa akin po, tinawag ako ng Diyos dito. Hindi para tumanggap ng regalo sa inyo. Hindi. Pero ito'y sinasabi ng Panginoon, ang mismong pagsuporta sa mga lingkod niya, hindi niya pababayang, hindi ito niya susuklihan. Kaya naway maging ganyan po ang ating mentalidad. Sino man, sana'y bukas ang ating kalooban para makatulong, para makasuporta. Pero higit sa lahat, ang suporta natin sa mga lingkod ng simbahan, sa mga tinalaga ng Panginoon para mamuno sa kapananampalataya, naway patuloy nating gawin. At ito ang mismong paalala ng Panginoon sa atin. Hindi niya pababayaan, hindi niya susuklian ng biyaya ang sino mang magmamahal at tutulong sa kanyang mga lingkod. Hindi lang sa buhay nito,
kundi maging sa kabilang buhay. Amen. Ngayon po'y ating ihayag, ating panampalataya sa Diyos. Sabihin natin, sasalpantaya ko king Diyos, Ikang may payang totoo, nilalangking banwat yan, at ang Kristong anak ng bugtong maginupa, ngayon mo paya ang Banal Espiritu, ibait ka Santa Mariang Virgen, hila sa lalag ng payang Poncio Pilato, ni Paco King Cruz, Mete, Ricuput, tinipaya ka rin Mete, yung katlong aldo sinubiyang Mete, ibait ka sa banwa, makalulukuan na ng Diyos ikang may payang totoo. Iba't ka rin magbalik yan naman kemi, banmukong ka rin mag-iyang umega mate, sa salpantaya kong king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king Panisama ng Santo, pangatawa na rin kasalanan, ipangsuliran Mary Mede, hindi at nito. malagwang tuki kang Kristo. Adon ta aking ginuing sa panoring sablang bibinyagan at bininyagan. At nga tamang manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin ni. Ginoo, pakaramdaman mo ang panalangin mo. Para ka rin magkasakit ni Biebie, agpangking karelang kasalpantayanan, at para ka rin bisang maniwala, dapat bisang mamusan king karelang krus. Manalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pakaramdaman mo ang panalangin mo. Para ka rin tatakot matagulaling king karelang sarili king Diyos, at para ka rin bisang sumuyo king Diyos, dapat bisang miye para ka rin aliwa. Manalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pakaramdaman mo ang panalangin mo. Para karetang era asakwil impami kasala, at para karetang manyawat kapatawaran, dapat bisang mamatawad. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakaramdaman mo ang panalangin mo. Para karing siralog, pauli ning maragul a kapagsubukan, at para karing sasabing, manalig ka kilugod nin Diyos. Dapat naman papakit kin sarili ng lugod. Manalangin taging Ginoo. Ginoo, pakaramdaman mo ang panalangin mo. Para ka rin meteking kapayapaan ng Kristo, at para ka rin sablang mayango na biye, dapat ing kasalpantayanan da, manatiling makalihim kaya katamo. Manalangin taging Ginoo. Ginoo, pakaramdaman mo ang panalangin mo. Para ka rin manalig king pamanyubling miye, at para ka rin maburing maniwala king banwa, dapat naman maniwala kitiking yato. Manalangin taging Ginoo. Ginoo, pakaramdaman mo ang panalangin mo. Ngeni adwan tamo po ing saltang kapagnasan. O Diyos, sa ipami, busan mong sumulong imbiyan ng Yesus kaya kami, at yatad na king mamali kayabe mo, o Diyos mi, manggaman king alanganga. Sa
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Ginong Diyos, kapamilatan din kay kang sakramento, ipagkalub mo kay kaming upaya, ning kay kang grasya. Mananasan ang itingi Karistya, sa upan na kaming sumuyong mitmong katapatan kay ka. Ti adan miking lagyunan namang Jesus sa ginumi. Ang ginuman natilya kay kayo. Yat na yorem puso yo. Pasalamatan tayong ginuwa Diyos tam. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang kaninoy pa, Diyos king alangang lubos mayupaya. At yukeking kay kaming pangatyo pangimut at pangataw. King pamibiyabia mi aldodo, daranasan ming kay kang lugod. King lugod mong tenang, king meto yato. Binyanin kay anak, ing Espiritu Santo. Bilang mumunang bunga, babiyagaran siya, king akayabe mo kami king siping na kapilan man. Ulinita kami rin sa blangkoro, ring anghel karing banua. Daralit ming kay kang ligaya lantok ng naming babye, kapurian kay ka. Tunay kaping banaloid pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi,
pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga at kananya. Itingin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyiring kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niyo iti ko nga minum ko kaniti. Ting kalis ning kana akong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan, ami bubu para kaya kahit para karisab lang tao, ban kaya tami patawaran daling kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ing kamatayan at pamanyabli na may biyaning anak mo, daramya kaya kaiting tinapi, ning biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me o pa, ing Santa Iglesia mo makalaganap kay meto yato, ban may ganap yak ilugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Gana kamala naman di kapatad ning Pepainawan at maninaing sabing niya, lanay Padre Jeffrey, at Carmelita, kambe ng Rizaldo. Ading alapang mayang nabi, tanggapan mo sana aking maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, kaan mo kengang karapat dapat magkamit king belang angga. Ban kaya be ng Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at tinupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panahon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ibang mayupain tutu, kaguming banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon madalang tamid mong kapanaligan at lugod king ipa, karing amanong tiro ng Ginoo kaya katam.
Ikabos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapaan king panabon mi, bangking kasopan kaya kang pakalulu, parati kaming ikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning lawen mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman, king alangangga, ing kapayapaan, ing ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Di po may kakapatabi ko po kayong tamangin, ing kapayapan, kapayapan kaya kayo. Ning malugod at maganakat ang Ginoo, ing kordero ning Dios, amilan ako king kasalanan ning yato, nuantang makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoo matampang tanggap kaya ka, dapat si kesme nga mana mo, kumayap na.
Manalangin tamo. Ginoo, iti sanang sakripisyo at pamakinabang pagkaluban na king dake, king kakang biye, at sa upan na kaming miatad, king lugod mo kaling sablang sulok ning yato. Ipagkalubiti kaya kami, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ulit po, no? Yung po mga CPC natin sa Santo Cristo, nandyan po, nagtitinda pa rin ng tickets para maipagkumpuni po ang kanilang at sa ating ding kapilya dito sa Santa Cristo. Kaya kung di pa po kayo nakakuha ng ticket, sa 100 pesos lang, tulungan po natin sila. O kaya mag-pledge po kayo para magawa kagad yung kapilya ng Santo Cristo. No? So, thank you po. Ang Ginoo, manatili kayo at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, may ari ng kikatang kapag masusyan o may tanang ini, luguran tayong Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat. Maya po sa gandang araw, marami pong salamat.